Hi guys! Good morning! Kakarating lang po namin ni Michael galing doon sa bahay ng friend namin. Doon po kami natulog kagabi guys. My God! Si Michael po ay ayun, lasing. Kaya ito, magluluto po ako ng hangover soup. And by the way, my God! Ang cute ni Butchog talaga. At saka ang kulit-kulit na. Ang aga niya nagising kanina guys. Kaya ayun, bago ako umuwi, pinagigilan ko muna. Kasi matagal na naman kami bago magkita. So, ang soup po na gagawin ko guys is yung chicken lang. Yung Maggi. Maggi ba yun? Dalawa na lang para isa sa akin saka isa sa kanya. Tapos, mamaya po tayo ay mag-unboxing ng mga pinamili ko po doon sa COSTCO. Okay guys, so tayo po ay mag-unboxing while waiting for the chicken noodle soup. So, ito po yung mga nadagdag doon sa aking mga pinamili the other day, which is yung mga dilata. So, ito, bumili po ako ng Oreos. This one is a cereals. And this is good for breakfast, especially for the kids. That's why, binili ko po siya. Kasi alam niyo na marami pong bata dun sa bahay namin. And then, I added some Weetabix Crispy Minis chocolate chips, guys. And this one as well is for breakfast. And then, meron po akong additional na coffee mate. Para po yan sa father ko. Then, Ovaltine. And then, bumili po ako ng additional na Galaxy Instant Hot Chocolate. Ayan. Just add hot water po. So, all goods na. And then, bumili po ako ng karagdagan na hazelnut spread with cocoa. Oh, charing. And this one is for Michael. This is for his parents. It's a vitamins po. It's called Centrum. At saka ito po yung nagpabigat talaga. Ayan po. Itong mga shower gel. This one is for Michael. Meron na po siyang 6 na shower gel. At 500 ml po siya guys. And to be fair, mura po siya pag nakaganito po yung binili nyo. So, ayan. Ayan siya. And I've got this dove here. Ayan. One for me and one for Michael. Guys, nandito po tayo sa labas kasi ako po ay magdidilig ng aking mga indoor plants. They're very desperate of water guys. So, look at them. Oh, tingnan niyo sila. Oh, diba? Malusog sila guys, pero they're very desperate of water na kasi 4 weeks ago pa yung last time na nag-water ako sa kanila properly. And look at my cactus guys. Meron pa akong different na fertilizer for my cactus. So mamaya ko ipapakita sa inyo. So that's all my indoor plants. Actually guys, marami pa po siya. Pero yung second batch, maliliit na po yun. So, mamaya na yun sila guys. Unahin ko muna tong mga malalaki kasi mabigat po. Mabigat buhatin. So, eto, may water po ako dito. Yan po yung ginagamit ko. Ayan siya guys. Oh, isang bucket ng water. Ayan. And then, meron po tayong fertilizer. Papakita ko po sa inyo. Diyan lang po kayo. Sarap ko lang to kasi mayroon ako nakikita ng mga langaw. And I don't like langaw na pumapasok sa loob ng bahay kasi hate ko po talaga yan. So, this is the fertilizer that I'm going to use for my indoor plants. Ayan. Pwede siya pang indoor, pang flower beds, kahit saan guys. You can use this. So, this one is very concentrated. So, all you need to do is just use 1 cup of this guys. No, it's not 1 cup really kasi I think I need 2 or 3 kasi masyadong malaki po yung ating timba ng tubig. Actually guys, wala po akong timba. So, yan lang po yung ating gagamitin. Ayan. Color brown po siya guys. So, yung water ng inyong plants ay magiging brown din. Ayan o, tingnan nyo siya. Ayan siya o. Para siyang tae or dumi or what. Ayan siya. So, I'm gonna start with my big one. I-mix ko lang to. Meron din akong guys, yung mist ba yan? Mamaya papakita ko sa inyo. I don't know, I think nakita nyo na po siya.
Yun naman, ginagamit ko siya, 3 times a week. Para sa pag-grow ng plants natin. So, I'm gonna start in here. Start natin siya sa roots. Guys, for my cactus, ito po yung ginagamit ko. It's called cactus food. Ayan siya. Binili ko to sa 𝒂𝒄𝒏𝒕. And yan po yung ginagamit ko pag nagpapakain po ako sa aking cactus. So, like this one. Pero I make sure na bago po ako magdilig is they're very dry. Ayan, kasi cactus doesn't like wet areas. Kasi nga, diba, they grow in the desert. So, that one, that's very, very dry, guys. And actually, meron na nga siya mga gagamba, oh. May sapot na, guys. So, alisin natin yan. Kasi we don't want that. Ayan. Then, I'm gonna put some cactus food. Ayan. Hintayin ko lang po to, guys, na matuyo. Then, bago ko siya ipasok sa bahay. And then, for the big one, which is that one, same lang din, guys. Papaliguan din natin siya. Yan, hindi pala papaligo. Hindi pala papaliguan, guys. Papakainin po natin siya. Kasi kailangan din niya po ng pagkain. Yung cactus food, may amoy po siya, guys. So, I do recommend to wash your hands. Or di kaya gumamit po kayo ng gloves. Wala po akong gloves, guys. Kaya wag niyo po akong gayahin. Okay? Ayan. Kasi baka mamaya madido tayo dito. Oh my God. Look at that. So, ayan. Grabe ang bigat. Mas mabigat pa sa akin, guys. God. Oh my God. This one is killing me. Diyos niyo, Marimar. Anyway. Ay. Grabe. Kalang hayusin ko lang to. For the cactus, guys, I'm very careful with this one. Kasi po ay, dahil ano na siya, matangkad na siya, parang nawawala na siya sa balanse. In other words, guys, matanda na yung cactus natin. Ayan, look at that. You're so beautiful. This one is my monstera. She's growing very well.
and very pretty. She's the most beautiful. Charing, no. All of them are beautiful, guys. But this one, kaya ko siya nasabi na siya yung pinakamaganda kasi, nabuhay ko to, guys. Alam mo yung wala ng pag-asa, pero nabigyan ko ng pag-asa. Charing! Hoy, joke lang yun,